Luto-luto naman mode tayo. Ngayon, today ay magluluto ako ng magluba. Chicken magluba. Ito po guys, ang ingredients ko ay mga ilan ako na siya, mga pre-made na siya, almost ready na siya, naka-ready na siya ito. Pre-made ko na rin. Ang patatas ko ay natumpo na din. Ang ating bigas ay nakababad na rin. Nakasok. Tapos ito, yung mga spices. Alam na itong mga spices sa mga nasa saobo. Ayan. Mga spices ng abukar, kurkum, turmeric, pilfil, loya na kusbara, powder, lemon powder, ito mga tapos tomato paste. Ayan. Gigisahin na po yan. Tapos ito, nakaready na rin yung tubig ko para sa rice. And then, ito na ito, umaya ang rice. Tapos yung chicken ay naka-fried na rin po siya. Ayan, almost done na rin po siya. So, mga naka-ready na siya. Naka-prepare na, naka-prito na siya. So, ngayon, simulan natin ang magluba lang po. Ito lang yung magluba lang ito dito sa amin. Hindi ko alam yung sa ibang bahay. Or sa ibang basta ito dito lang ito sa amin. Ganito lang yung araw. Gisa-gisa lang. Almost naka-ready na naka-fry na. Naka-fry na yun. May chicken. Ayun lang. Tapos, nag-disahin na lang yun. Ito. Bawang. At ano na. Sa isang side at least hindi ako makikita ng mga hindi makikita sila daan ng daan kaya dyan na lang ang dito lang mag po-poise to ang video ito mga ama ko kasi madalas daan ng daan at least ang matuputo ang video guys. Next na ito natin sibuyas.
lagay ko na rin itong mga spices para malasa na siya. Pang silik ko yan. Niluluto ko silik pa. While yan na antay ko na rin. Magpapagat na rin ako ng tubig para sa rice. Tubig. Ito yung aking tubig para sa rice. Salt. Rock salt ang nilalagay ko dito. Tapos, mantika. Hindi lang mantika. Marami na siya. Marami. Kasi, over na. Yan. Tinayan siya dyan. Ready na yan. Pagkulog, lalagay yung bigas. Tapos ito, pag matatapos na, hanggang mag-sauce ito ng aking kamatis. Natin ngayon lang. Maggi. Continue pa. Sindi pa siya. Sauce na sauce. Continue pa.
medyo sticky na siya. Sticky na siya. Sauce na yung aking tomatis. Tatanggalin ko naman itong mga tomatis na ito. Wala siyang sapa. Add water. Maganda nga dito yung blender yung tomatis. Kaso lang dito sa bahay ayaw nila yun. Kasi may ano ano. Gusto nila yung sabaw lang yung kailangan ko dito. Itong lemon, baka yung ano, ibabalik ko yung siya. Ibabalik ko naman siya, tapos ibabalik ko siya ng yan. Itong cinnamon stick. Pag naka-ready na lahat, mabilis na lang. Kailan nila kasi pag mga naka-prito na yung mga ingredients na, mabilis lang ito. So, pag natanggal ko na itong mga sapoy sa kanya, ito ko nilalagay yung aking chicken. Okay. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ibalik ko na yung aking cinnamon at ang aking cinnamon stick at saka yung lemon. Kung ito naman yung aking sapal, mayroon po itong sapal, ibalik ko rin siya dito. Masalain pa. Kasi sayang parang pa itong sauce. Panlawan pa natin ng tubo. Yung kanya mga panlawan pa. Ngayon ay paglagay ko na ng asin. Bago ko patakpan, timplahan ko na siya ng asin. Tansya ko lang ang asin ko. Tansya ko lang yan. Pagka ko. Hindi talaga ko ng susuka. Tapos, takpan lang natin kahit ilang minuto. Bago ko pa natakpan, tikman ko muna.
siya. So, pagsamantala yung aking tubig. Pagpumula yung tubig ko, karatakan. Yan ang kulay ng bigas ko, maputi na pag binabad mo sa suka. Kasi, pamit yung kulay. Okay. Check ko na itong aking kulayan. Ngayon, ay ilalagay ko rin ang aking potatoes na fried. Ayan. Tatakpan ko siya ulit. Ayan. Tatakpan ko siya ulit. Ayan ang ano niya. Kanyang, kukuloyin ko pa siya ulit. Ayan. Tumapuro siya. Tapos, takpan mo na ulit. Takpan mo na ulit siya dyan. Lagyan ko rin siya ng para magkaroon siya ng sweet din. Lagyan siya na sweet ko siya ng aroma yung nilalagay sa suta. Aroma at saka soy sauce. Para magkaroon siya ng sweet blend. Continue lang ang pagtakip. Yeah.
half cooked na siya. Pag half cooked na siya, sasalatin natin siya. Talong. You can fry it. Talong. Dapat naman ito kulay red. Pero ito siya talaga din yung maraming kamatis. Red ang kamatis ko. Pag hindi red yung kamatis ko, pag maputla yung kamatis, lagyan ko siya ng maraming tomato paste. Pero pag maraming na ito, ngayon hinaan ko na yung apoy. Malalay ng apoy kasi wait ko na lang yung aking rice ay maluto. Okay na siya. Wait ko na lang ang rice. Kaya hinaan na lang ang apoy. Tapos hinahayaw ko ng saffron. Kasi ayaw nila ng purong saffron. Ito yung panglagay sa tsaa ginagamit ko. Minsan, ayaw nilang ganito. Kaya kumisan yung saffron din naman na parang mga buhok-buhok. Ginagamit ko kumisan. Tapos lalagyan ko ng kunting turmeric. Kasi matapos lagyan ng tubig. Hindi nga siya, hindi siya masyadong kulay. Ayan ang kulay lang. Dagdagan ko pa kasi hindi masyadong kulay. Turmeric na lang. Kulay na. Pang kulay na sa kanin. Pagkatapos, ilalagay ko yan dito sa akin. Chicken. Ito na yung itsura niya bago mo tatyan ng kanin. Ayan. Ayan, see? Para dito naman sa ibabaw ang kanin niya mamaya. Bubuhos ko dyan ang kanin. Ayan.
check kung ang kanin ko ay ano na. Ito na. Ready ko na siya dito. Guys, ha? Hindi ko maiyan yung camera ko. Ayan. Sana siya dyan. Aking kanin. Yan, lagyan mo na. Ano? Lagyan mo na sa ibabaw. Tapos, buhusan mo nitong pangkulay. Yan. Tapos mamaya magkukulay na yan. Then, mag-ano yan ang kulay niyan eh. May yellow, may white. Ito na lang. Na sili. Kasi, pag gusto nila ng additional, yan, lagay mo yun. Yan. Ayan. In-in na lang siya. Tapos, ready na. Maya, pakita ko na sa inyong result. Okay? Ayan. Ngayon, ito na yung aking magluba. Sarap, no? Ito, sasalutin ko yung aking magluba. Tanggalin ko na yung aking chilies. Yan. Okay? Ngayon, magkasantok na ako. Iyan na ngayon yung ano, white at saka dilaw. Yellow na ano, pag-mimix siya. Yan. Ito na ngayon yung aking yan ang magluba. Sasalukin ko na ito pag sandok. Yan. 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 Ito ngayon yung pinaka-hasyo sa ilalim. Ayan, ganito yung pag, ano lang yan. Binibidyo ko yung aking magluba. Ayan. Ayan. Nagsasandok ako ng magluba. Ayan. Ganyan guys ang pag-ano ng magluba. Nakikinig ako. Don't worry. Ayan. Yan. Yan. Yan guys, ganyan ang aking magluba. Ngayon ready to eat na ito, ready to serve na, okay? Okay, ayan. Ayan guys, ang magluba. Okay, dito yun sa bahay, okay?
Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching. See you next video, guys.